Kaninong zodiac animal sign ng dibisitahin ng God of Luck sa Disyembre taong 2023? Ayon sa buwan ng horoscope ng Disyembre Eastern, apat sa mga zodiac na hayop ang mapalad na yung buwan. Ang magandang kapalaran na natatanggap mo ngayong buwan ay nakasalalay sa maraming mga kadahilanan, kabilang ang iyong sariling karakter at mga aksyon sa pang-araw-araw na buhay at sa lugar ng trabaho. Narito ang nangumunang apat na pinakamaswerteng Zodiac Animal Signs sa Desyembre taong 2023 ayon sa Eastern Astrology. Una, Aged of the Rat. Ang mga ipinanganak sa Year of the Rat ay may posibilidad na maging mahusay sa akademya at may matalas na isip. Ang mga ekspresyon sa kanilang mga mukha ay karaniwang nagpapakita nito. Hindi na ng maraming pagsisikap upang makilala ang isang taong ipinanganak sa taon ng daga. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng daga ay maaaring makahanap ng kanilang pinakamalalim na pakiramdam ng kasiyahan sa paglalantad ng pagkukunwari ng iba. Ang mga taong ipinanganak sa Year of the Rat ay natural na maliwanag at ang kanilang katalinuhan ay kumikinang sa pang-araw-araw na sitwasyon. Dahil sa kanilang mataas na IQ, nakikita nila ang mga kasinungalingan ng mga tao at naiintindihan ang mundo sa kanilang paligid. Ang mga ipinanganak sa taon ng daga ay pinahahalagahan ang katutuhanan at clarity higit sa lahat at ang kanilang kagustuhan para sa mga tuwirang diskarte sa pagtuklas ng katutuhanan sa mga komplikadong kalkulasyon ay nagpapahiwatig nito. Kahit na ang mga ipinanganak sa Year of the Rat ay hindi mga tagahanga ng huwad na niti, ngayong Disyembre ay isang magandang panahon para mag-concentrate sa sariling buhay. The rat has nothing to gain by caring about the lives of others, and even less by exposing the hypocrisy of others because the truth is rarely what it seems. Pangalawa, Aged of the Rabbit and the Cat ang mga taong ipinanganak sa mga taon ng rabbit at cat ay may posibilidad na tumalon sa mga conclusion ng hindi ganap na isinasaalang-alang ang lahat ng mga posibleng resulta. Kapag may nakita silang isyo, kadalasan sinasabi nila. Ang kanilang katapatan ay nagsisilbing mabuti sa kanila sa pang-araw-araw na pakikipag lalo na kapag nakikitungo sa mga mapagkunwari. Para sa mga ipinanganak sa taon ng pusa, ito ay halos naging paraan upang maibsan ang emosyon. Mas bubustuhin ng mga individual na cat or rabbit na harapin ang mga isyo ng direkta kaysa subukang unawain ang sitwasyon mula sa pananaw ng ibang tao. Kapag nahaharap sa pagkukunwari, they can cut to the chase and expose the truth without holding back. Maaaring magkaroon ng mga salungatan para sa mga ipinanganak sa taon ng cat, dahil mas gusto nilang maging bukas at tapat sa kanilang nararamdaman. Sa makatuwid, ang mga ipinanganak sa Year of the Cat ay dapat tumutok sa paksang ito sa darating na Disyembre. Dapat mong i ang iyong mga aksyon, ang pagiging bukas at tapat tungkol sa iyong mga damdamin ay hindi palaging nagdudulot ng ninanais na resulta. Napakaraming kikitain ng mga pusa ngayong Disyembre taong 2023. Kaya huwag hayaang madiskeril ng sandali ng pagiging impulsive ang lahat ng iyong pagsusumikap. Tatlo, Aged of the Horse Ang mga ipinanganak sa Year of the Horse ay madalas na stereotype bilang nagmamadali at direkta. Bilang resulta ng kanilang matinding pagkamuhi sa pagkukunwari, madalas nilang sinasabi ang kanilang isipan kapag inilagay sa ganong posisyon. Tila nakagawian nilang ilantad ang pagkukunwari na para bang ang bukas at lantad na pag-uusap ay isang kinakailangang bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Pagamat mahalagang maging tapat at mapagkakatiwalaan ng mga horse babies, na yung Disyembre kailangan din nilang maging makatutuhanan. Ang mga ipinanganak sa Year of the Horse ay maaaring makinabang mula sa pag-aaral upang mas mahusay na ayusin ang kanilang mga damdamin. Ang mga taong ipinanganak sa Year of the Horse ay makakaasa ng malaking pagdaas sa kanilang workload na yung Disyembre. Gayunpaman, makakatulong yun sa mga ipinanganak sa Year of the Horse sa paggamit ng tagumpay sa pananalapi at paggawa ng malaking epekto sa kanilang mga napiling larangan, ang mga ipinanganak sa Year of the Horse ay inaasahang magkaroon ng mas mahusay na interpersonal at communication skills. Ang pagiging direkta ay maaaring maging nakakapresko, ngunit maaari rin itong palakasin ang mga tensyon. 4. Aged of the Dog Ang mga ipinanganak sa Year of the Dog ay kilala na prangka at mapagkakatiwalaan. Tumanggi silang tisi ng anumang pagkukunwari o pagkukunwari. Ang mga taong ipinanganak sa Taon ng Aso ay kilala na paminsan-minsan ay nagpapalabas ng kanilang mga hinaing at nagbabahagi ng kanilang mga saloobin ng hayagan. Ang katotohanan ay pinakamahalaga sa kanilang pananaw at wala silang problema sa pagtawag ng mga mapagkunwari. Pagamat maraming mga taong ipinanganak sa taon ng aso ay hindi natatakot na sabihin kung ano talaga ang kanilang iniisip, hindi lahat ng mga ipinanganak sa taong ito ay may ganitong katangian. Kung mas mahusay ang mga asong sanggol na ito, mas maliit ang pagkakataon na ang kanilang kapalaran ay magulo sa kanilang mga pagkakataon. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng aso ay isa rin sa mga Zodiac na hayop na nagbibigay ng malakas na impresyon sa iba dahil sa kanilang diretsyong pananaw at hindi natatakot na ilantad ang peke. Ang paggamit ng pinakamataas na produktibidad sa trabaho mayong Desyembre, gayunpaman, ay mananailangan sa mga ipinanganak sa Year of the Dog na hasen ng kanilang mga kasanayan at bukas na linya ng komunikasyon sa kanilang mga superior. Pagamat ang mga ipinanganak sa taon ng aso ay pinahahalagahan ng yaman higit sa lahat, sila ay naglalagay ng isang premium sa pagpapakita ng kanilang katapatan at sariling katangian.